One Life Cooking Idea. Bali, magluluto po tayo ngayon ng macaroni chicharon. Yan po ang gagawin natin ngayon. Ito po yung mga recipes na kailangan. Ito po yung macaroni. Yan po. Yung maliit lang to yung nakuha ko. Pero mas maganda sana kung yung malalaki. Tapos yung salt, betchin, tsaka yung paminta. Yan lang ang kailangan natin. Ngayon po, bali maglalagay na tayo ng ng mga pampalasan niya. Yan. Yan yung betchin, tsaka yung paminta. Tapos asin. Yan. Tsaka yung konting mantika para hindi magdikit-dikit yung yung sopas mamaya. Yan, pwede na yan. At ilagay natin yung macaroni. Yan. Yan. Haluin ko lang siya para hindi magdikit-dikit. Yan. Tapos takpan natin. So yun guys, pwede na to. Namot na. Bali, ang gawin natin dito, hanguin natin tapos ibilad natin. Ayan. Palamigin muna natin siya para lumamig. Ito na guys yung yung macaroni na pinakulon natin. Ayan. Bali, ang gagawin natin dito, ibibilad natin ng isang araw. So ayan guys, bali ibibilad natin yan. Ayan. Ayan guys, bali nakabilad na. Bali isang araw natin ibilad yan. Ayan na guys, yung yung binilad natin na macaroni. Ayan. Ito na siya. Tumigas na. Bali, yung gagawin natin dito, piprito natin. Papainito ko mantika. Mas maganda sana yung yung penny pasta. Yung mahaba, ganyan, mahaba siya. Kasi ito lang kasi yung nandito sa bahay. Kaya ito na ginawa ko, macaroni. Ayan guys, mainit na yung mantika. Ayan na guys, ang ating macaroni chicharon.